Bongbong Marcos at Mayor Vico Soto, iisa ang sinasabi, masusunod ang batas, hindi ikaw. Bago natin ipagpatuloy kaibigan, siya nga pala ang Great Controversy na isa sa mga pinaka-kontrobersyal na libro dahil tumutukoy ito sa mga propesiya sa libro ng Daniel at Revelation na nagaganap na sa panahon natin ngayon bago ang pagdating ng ating Panginoong Diyos ay pinamimigay na namin ng libre sa pamamagitan ng PDF. At ito ay nasa limited lamang na panahon, kaya i-click mo sa description sa baba upang ma-avail mo kaibigan ang napaka-importanteng libro ito na magbubukas sa iyo sa mas maliwanag mong hinaharap. Purihin ang ating Panginoong Diyos at tayo magpatuloy. Alam mo yung pakiramdam na akala mo malakas ka, may connection ka, o kilala mo si ganito, kaya feeling mo ligtas ka sa batas. Pero teka, may dalawang leader na tahimik lang sa pagkilos pero may lindol. Pangulong Bongbong Marcos at Mayor Vico Soto. Iisa ang mensahe nila, simple, direkta, walang paligoy-ligoy, masusunod ang batas, hindi ikaw. Halika, atin itong panoorin mga kaibigan. Tapos gagamitin nyo sa politika, sasabihin nyo hinaharas. Hindi, sumunod tayo sa batas. Kahit kaibigan ko pa yan, kahit sarili ko pang pamilya yan, pag hindi sumusunod, kailangan mag-comply. Ayaw mag-comply, matigas sa mukha, kakasuhan namin. Tandaan po natin, hindi po magpapahawak sa liig at hindi po magpapadikta ang Pangulo sa mali. Hindi po tatalikuran at babalik rin ng Pangulo ang batas para lamang pagsilbihan ang personal na interes ng iilan. So tandaan po natin, lagi pong sa batas ang Pangulo. Kaibigan o batas? Batas pa rin po ang pipiliin ng Pangulo. Bakit nga ba biglang umaay ng respeto ang dalawang ito? Hindi sila pareho ng henerasyon, hindi rin sila pareho ng estilo, pero may iisang ugat ng paninindigan. Bongbong Marcos, hindi siya nagdala ng kulay, hindi dilawan, hindi DDS, hindi siya gumamit ng tropang makulay para lang makapagpalakas, pero ang sinusunod niya, batas pa rin. Si Vico, bago sa sistema, bata, teki, pero hindi nabutol ng kaibigan o kamag-anak sa mga proyekto. Kaya ang bawat kilos niya, batas din ang batayan. Sa isang bansa kung saan madalas ang tanong ay, sino ka ba? Lumalaban ang dalawang ito sa kultura ng palakasan. Marami ang nagulat. Aba, kahit si ganitong politiko, nakapanalig, hinabla. Kahit si ganyang kontraktor na BFF ni Mayor, hindi pinagbigyan. Pero ang mas nakakagulat, walang nagwala, walang press release, walang pasaring, tahimik, matatag, batas lang ang gumalaw. Oo, maaring hindi ikaw ang target ngayon, maaring natatawa ka lang ngayon, pero kapag ang batas ang nasunod, hindi mo na kailangan ng lakas. Kahit simpleng tao, may laban. Pero kapag ang batas ay nilabag mo, kahit ikaw pa ang pinakamalakas, maaring ikaw na ang susunod. Kaya nga naman, walang pinipili si Mayor Vico Soto. Kung inyong makikita ang kanyang mga videos na kahit sino pa ang kumakalaban sa batas ay talaga namang hindi niya ito inaatrasan. Maging ang ating Pangulong Bongbong Marcos, kahit sino pa ay hindi niya ito inaatrasan. Kaya nga naman kaibigan, ang politika sa Pilipinas ay parang sabong, may pula, may puti. Pero si Bongbong Marcos at Vico, walang sabong, walang kulay, batas lang. Hindi ito tungkol sa loyalista, hindi ito tungkol sa dati naming kapartido, kundi sa simple at malupit na prinsipyo, masusunod ang batas, hindi ikaw. Kapag ang leader ay hindi takot mawala ng kaibigan dahil sa prinsipyo, doon mo makikitang may pag-asa pa talaga ang bansa. Kapag ang bansa ay hindi nasusukat sa pangalan o kapangyarihan, kundi sa katotohanan, doon nagsisimula ang tunay na bagong Pilipinas. Hindi mo kailangan maging Marcos o Vico para sundin ang batas, pero kailangan ng bansa ang mas maraming kagaya nila. Mga taong hindi nasisilaw sa kulay, mga lider na handang tumayo kahit mag-isa. Kaya bago ka muling umalma sa batas, itanong mo muna sa sarili mo, ikaw ba ang batas? O ikaw ang lumalabag? PBBM, Vico
Batas ang masusunod, hindi ikaw. Have mercy, O God, at purihin ang ating Panginoong Diyos. Romans 13 verse 1, ang bawat tao ay pasakop sa mga pinunong pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos. Ang mga umiiral na pamahalaan ay itinatag ng Diyos. Kaibigan, ang ating Panginoon Hesus ang dakilang hukom, hindi lang sa langit, kundi maging sa lupa. Sa kanyang buhay, hindi siya lumaban sa otoridad, ngunit itinuwid niya ang katiwalian sa loob ng templo at isinabuhay ang tunay na katarungan. Ang pamahalaan ay nilagay ng ating Panginoon Diyos hindi upang pangibabawan ang tao, kundi upang pairalin ang katarungan, kaayusan at katwiran. Ngunit paano kung ang pinuno ay hindi perpekto? Kaya nga ang ating Panginoon Hesus ang sukatan. Si Pangulong BBM at Mayor Vico ay hindi mga tagapagligtas, ngunit sila ay maaaring gamitin ng ating Panginoong Diyos upang itaguyod ang kanyang batas. Ang kanilang paninindigan na batas ang masusunod, hindi ikaw, ay isang paalala na hindi tayo dapat nabubuhay para sa pansarili nating kagustuhan, kundi sa kalooban ng ating Panginoong Diyos lamang. Ngunit kahit may lider at batas, kung wala ang ating Panginoong Kristo sa puso ng tao, mananatili ang katiwalian. Sa mga tuwid, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob, sa puso na sumusunod sa ating Panginoong Hesus, sa pamumuhay na tapat sa ating Panginoong Diyos, hindi lang sa harap ng batas, kundi sa harap ng kanyang mata. Purihin ang ating Panginoong Diyos at tayo manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw ang tunay na hari ng katarungan at kapayapaan. Tulungan niyo po kaming sundin hindi lang ang batas ng tao, kundi ang batas ng aming Panginoong Diyos na nakasulat sa aming puso. Gawin niyo po kaming tapat, matuwid at mapagkumbaba, hindi dahil sa takot sa parusa, kundi dahil sa inyo pong pag-ibig sa amin. Gamitin niyo po ang aming mga liter upang maghatid ng liwanag at huwag hayaang manaig ang dilim. Ikaw ang tunay na nasusunod, o aming Panginoon Diyos, hindi po kami. Sa iyo po ang papuri ngayon at magpakailanman. Patnubayan po ang aming mga leaders, patnubayan po ang buong sangkatauhan at iligtas niyo po kami. Salamat po Panginoon Diyos sa inyo pong pag-ibig sa amin at patnubayan niyo po kami at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, sapagkat ito po ang aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Hesus. Amen.